Marhaba everyone! This is me, Lores, and welcome to my channel. Kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please don't forget to like, subscribe, and share my videos. So this is my video for almost ilang buwan ba? Almost 1 year siguro kasi nag-focus din ako sa pagiging mommy. Okay, so for today's video, I'm going to share to you my review or recommendations or what do you call this, comments doon sa nabili ko. Na-order ko sa Lazada na charger adapter, charger lang pala, charger cord, walang adapter, sa UGREEN store ng Lazada. So it's here, UGREEN. So sana may nakakakilala nito sa iba pang para bumili din. So, dalawa yung binili ko for me and for my husband. Okay? Then this one. Okay. So, cord siya. Ang dati niyang presyo is 450 each. 450 each siya. Tapos, nabili ko siya ng 79, I think 79 pesos each. And then, so, dalawa siya. Then, ang delivery charge niya ay magkano ba yun? I forgot. Basta ang total lang niya, ang total niya is 175.81. So, it's here. 175. Yes, it's 175. Look. UGREEN. I don't know. I just heard this one sa YouTube din, or kaya nung naghahanap ako ng cord kasi mula nang dumating kami sa Pinas, wala na kaming masyadong maayos na charger or cord, kaya hindi kami masyadong nakakapag-charge ng maayos. So meron kami, naisip ko na maghanap ng cord lang kasi meron naman kami mga adapter. Sorry guys. Okay guys, it's here. So ito yung isang laman ng package or yung na-order ko sa Lazada. So, it's like this lang. Parang 1 meter to. And then hard. Ayan. Hard po ang kanyang round ang ang cord. And then, see. So, ito lang yung binili ko kasi meron naman kaming adapter. So, pero, pwede naman kayong order nito. Mahal lang. Ang ganyan. So, meron din na more than music, high tune, wireless. So, ganyan. So, hindi ko lang alam kung ano mga presyo nila. So, I think 500 up ang kanilang, 500 above ang kanilang presyo. Then, ito siya. Ito siya nakalagay. So, ito yung isa. Ayan. Thank you. UGREEN. Micro USB cable. Micro USB cable pala ito. And then, meron siya frog. Bag. Yun yun. So, from UGREEN.PH. 175.81. So, ayan siya. Thank you very much. Okay. UGREEN. 5 stars. I think I'm gonna give 5 stars for UGREEN for this amazing and perfect kind of cable. USB cable for charger. Kasi fit siya. Maganda siya. Thank you guys. Thank you. Thank you so much Lazada also and to Manong driver na nag-deliver nito. La sui montagna. Oh bella ciao, ciao, ciao. Seppellire la sui montagna. Hi guys! It's me, Lores, and welcome to my channel! Kung bago ka lang sa video na to or sa YouTube na
ko doon sa na-order ko kasi mabait yung seller, mabait din yung courier, which is the Ninja.PH din. So, mabait din. So, kahit nasa malayo kami lugar, ganun pa rin. Binayaran ko lang is 175.81 exactly. Pero binayaran ko siya ng 176 kasi syempre wala naman akong supply. So, okay lang naman yun, guys. So, worth it. Very good. Very nice. UGREEN is first time ko mag-order sa kanila ng ganun. And I was so, what do you call this? I am so satisfied with the product of UGREEN. So, nire-recommend ko din po sa lahat naman kasi ganda naman siya. Okay, so sana tumagal. And then, tinago ko yung isa para din deserve yung kailangan in the future na wag mong mawala or masira yung report namin. Kasi naman yung mga dun sa mga chunky-chunky na mura nga, kaya mahal naman kasi hindi naman compatible sa charger. That's it, guys, for today's vlog. So, sana nagustuhan ninyo ang video na to ay nakakatulong sa mga naghahanap ng charger cord or lahat ng mga accessories sa cellphones ninyo. Please visit UGREEN.PH and you can order. You can also check on Lazada. On sale sila. So, maraming magagandang reviews din ng sa UGREEN na to. So, thank you very much. Bye-bye!